Hoy. Ako po tao. Ha? Balik ka. Hello guys, good afternoon po sa inyong lahat. Today, we're going to cook sweet and sour chicken. And here's our ingredients. We have here bawang, luya, bell pepper, sibuyas, dahon ng sibuyas, and tomato for the salsa po ito. And here in the kawali, meron po tayong pinipritong 1 kilogram of chicken breast. I-slice po ito into strips, and then itinip ko po siya sa cornstarch and harina na mixed with egg. And then here's na po ang nauna kong finished product na naluto ko, at mamaya lulutuin ko yung salsa at ihulog ko po ang chicken. Okay, so keep on watching guys. Panoorin nyo po ako hanggang matapos ang aking video para matutunan nyo po kung paano magluto nito. Thank you. I almost forgot po, meron po pala tayong carrots na i-slice natin into strips, julienne, at ito ay isa rin nating sangkap sa ating salsa. I will use also guys brown sugar, salt, pepper. Yun lang po ang aking ingredients sa aking sweet and sour. Here, patapos na po ang aking chicken. Oh my god, nagdikit-dikit na siya. Malapit na siyang ma-finish. So, coming next is the sauce na. Ay, natatabingin na naman ang ating ano. Tapusin ko lang po itong pagpiprito, and then we're going to make the sauce na. So yan guys, our chicken is done na. Patayin ko na yung apoy. So, I have here pinainit ng mantika sa kawali, at pagigisa na tayo ng ating sarsa. Unahin kong ilagay ang luya para maluto siya. Next is yung bawang. Gisahin lang natin ang mga ricado hanggang sa ang bango. Yan. Pag light brown na ang bawang at luya, ilagay na natin ang sibuyas.
Susunod ang kamatis. Tag-isa lang po. Then, add natin ang kalahating bell pepper. Kalahati lang muna. Kasi yung kalahati pang tatap natin mamaya. At saka yung green onions. Matapagod ka na mag-ito? Ano? Pagkaan ka ba? Then, add na natin ang carrots. Lagyan natin siya ng 1 bowl of water. So ayan, kumukulo na siya. Ilalagay ko na yung vinegar. Hindi mo na siya haluin para hindi mahilaw yung suka. Tapos yung sugar. And titimplahan ko siya ng asin. And then paminta. Yan, dahil kumukulo na siya, pwede ko na siyang haluin. Tikman ko lang siya, guys. Ayan, so dahil natimplahan na natin siya, ilagay ko na ang tirang bell pepper at saka yung konting dahon ng sibuyas. Nagbabakal ako, guys. Tapos lalagyan natin siya ng dinunaw na cornstarch pan palapot sa sauce. Halo-halo lang para lumapot siya. Yan. Sakto lang ang lapot niya. Dahil okay na ang timpla niya. Lalagay na natin ang chicken. Ihulog na natin ang chicken. Yan. Tapos halo-haloin lang. Halo-haloin lang siya ng ganyan. Ang sarap.
Pakuluin lang natin siya ng konti. Para mapasok ng sarsa ang chicken. Ayan. Sarap ano guys. So yan guys, kung may natutunan kayo sa aking recipe, pwede nyo itong kopyahin, panoorin ang aking video. At may matutunan kayo isang masarap na recipe na pwede nyo ihain sa inyong pamilya. So yan guys, luto na yan. Okay na siya. Then ang last part is itap natin yung green onions. Yan. Sarap, diba? Yan. Patayin na natin ang apoy. So yan, maraming salamat sa panonood. Huwag mo kalimutan mag-subscribe sa aking channel.